Makina Moto Show 2023. And as you can see, meron tayong t-shirt ng Suzuki. Kasi meron din event ng Suzuki doon sa previous vlog na makikita nyo sa channel natin. Ito yung nakalagay din sa taas. So ayun yung previous event ng Suzuki together with the Makina Moto Show. Ngayon, pasok tayo, tingnan natin. Bibigyan ko kayo ng quick tour kung ano nga bang meron sa loob. Tara! So this is the Kawasaki boot mga bagay. Meron tayo so motor ni Boss Reed, C1000. Isa sa mga legendary na motor na nakilala sa Moto. So try natin sakyan kung kaya ko ba siya. And syempre wala naman laman tangin neto. Tingnan natin pa. Mabigat yung C1000, so tama kasi sabi ni Boss Reed. Hindi siya for beginners pero solid. Dito naman, 5'7", dito ako pero kaya naman. One of my dream bike na tingin ko swak sa beginner is the Dominar 400. Tingin ko swak na swak sa beginner. Sir, pwede na? Parang same lang. Mas mababa ito compared sa C1. Pero mas magaan. So good for beginner talaga yung dream bike na to. So this is one of my dream bike na tingin ko unang-unang bibilin ko for the dream bike. Ito yung unang-unang bibilin ko. Tara, punti mo tayong team ko. On the boot, mga body, check natin. On the Rebel, check natin kung nandito. Wala ka kaninang tao. On the Rebel is gusto ko rin na bike, classic bike siya, so mababa lang. Ako ka nakaligan eh. Iulit mo sa inyong mga mitos na dito ko ay alright, maraming po sa mga sticker ang point ko. Sayang, hindi pwedeng sakyan natin matatry. Pero is one of my dream bike talaga yung Honda Red. Honda at Makina. Po mga bagay, tignan natin kung nandito yung scooter nila na di kadena. Na scooter dito sa Philippines na di kadena. Hanapin natin kung nandito. So ito mga bagay, ito yung KRB chain bike na siya. Makikita yung kadena, hindi nakatulad ng mga normal scooter na belt yung nagpapatakbo. So this is chain bike. Ito yung isa sa mga nilaunch ng team ko noong Inside Racing, if I'm not mistaken. O, lipat tayo sa ibang boot, marami. So itong brand na to is gusto ng father ko in terms of cars. So tignan natin mga motorcycle nila kasi noong nahilig ako sa motor, isa rin yung brand na to sa nagagandahan ko. So para BMW mga isa sa pinakakilalang brand sa mundo ng motor is the Ducati. Tingnan natin kung nandito yung isa sa mga big bike na classic bike ng Ducati. Pero ang pansin, parang wala, hindi ko pa siya nakikita. So tingnan natin. So unfortunately mga bagay, wala dito yung Ducati Javel na hinahanap ko. So sayang, eh yung isa sa mga gusto ko makisagpag sa personal. Tara, lipat tayo ibang boot. So this is the mix boot ng brand. Meron silang Aprilia, Vespa, saka Moto Guzzi. So tingin tayo sa iba. Wala pa yung nahanap kong brand kasi may bibilin ako doon para sa Bergman. So tingin muna tayo. Tingin muna tayo ulit. Tara.
isa sa pinakakaibang scooter dito sa Pinas, dragster mga buddy. Nakita ko lang to sa vlog ni Red Street. So ito yung dragster. So ito mga buddy, Pinelli, isa sa mga brand na lagi makakakita kapag papasok ako sa birthday. May mga nakikita lang gusto sa kanila, lalo na yung 600i nila na 4-cylinder if I'm not mistaken. So ikat tayo mga buddy. So ito yun mga buddy, yung TNT 600i, yung isa sa mga 4-cylinder na 600cc. And yeah, I think isa sa, hindi ko alam kung isa siya sa pinakamura sa edition niya or sa level. So ito yun, ito yung sinasabi ko sa inyo na gustong gusto ko rin sa Benelli. And we gusto mga body, ikot tayo. So sa Benelli hindi tayo nakapag-ikot kasi parang binire-review sila. May re-release dito sa Makina Moto Show. So dito, may gusto ikot tayo. Does the unity soundtrack on track? Okay, thank you, ladies and gentlemen, riders, Moto lovers, here on a second day of Makina Moto Show. In just a short while, we're about to start, and we're about to unveil the two new. So Bristol mga buddy, ang lagi natin nakikita ito kina Reed, kina Red Street, yung mga sikat na motovloggers. So dito sa Bristol, meron din akong gustong motor dito na I think maganda rin siyang pang-touring kasi nga hilig din namin mag-long rides and bala ko siyang gamitin if ever na magkakaroon tayo pang-uwian namin sa province. So tara tingnan natin kung nandito. Assassin 400, isa sa mga bagong release ng Bristol. Sarap na rin. Magaan nga siya, tulad na sinasabi nila sa review, magaan nga siya compared to the other 400cc. Magaan yung Assassin 400 nila talaga. So, I think good din siya for beginners, yung Assassin 400. And as you can see, hindi siya tuktok. Venturi 500. So, ito yung gusto kong motor dito kasi gusto siya pang tuning. Hindi ko lang sure kung ito yung standard height niya talaga, pero parang mga lowered na siya. So, try natin matanong later kung lowered na ba talaga o ito talaga yung standard height. Kung ito yung standard height niya mga buddy, goods na goods ko. Kaya mga buddy, natanong na natin, this is the standard height of Venturi 500. As you can see, for me, mas mataas pa yung Assassin 400 eh. Kaya mataas. So, and flat footed ako mga buddy. So, 5'7 flat footed. Tapos, magaan siya. Siguro bibigat lang ito kapag naka-full tank. Pero for the touring, something touring like classic touring bike, okay na yung standard height niya. So, para sa akin gusto, siguro soon, whatever, kung kakayanin natin, malay natin, di ba? Sabi nga nito, nasa process, isang to sa bibili natin. Hindi ko in-expect na ganito siya kababa, akala ko mataas talaga. So, yun. Kaya mga bali, isa sa kilala sa classic bike, so ikot tayo. Yamaha mga buddy, ikot tayo sa Butulahan. Wala na kailangan paliwanag dyan, kilala na natin yan. Okay, so I'm excited to witness our new bikes from Benelli. So hindi na po natin magkakatagalin mga ladies and gentlemen. We're close
So finally mga buddy, here at Suzuki booth. So dito natin makikita rin yung bagong launch na Suzuki Bergman EX. And dito rin sa channel na to mga buddy, antayin nyo lang yan. Bibigyan natin ng comparison ng Bergman at ang Bergman EX. So antayin nyo yan mga buddy. So ikot muna tayo ngayon sa booth nila, tingnan natin yung mga motor. Red sweet potato for the third time na nagkita. Third time na ba? Third time na ba? Third time na nagkita. What? Okay. Patay ka sa kaya yari ako. Katsyon ka. So ayan, mga try naman. So that is the Makina Moto Show 2023 and last week kasi hindi tayo nakapunta. And supposedly ngayong year, nakapunta tayo. At the same time, syempre may event pa yung Suzuki. Sinuportahan din natin yun. So this is Moto. Peace out. Ride safe mga buddy.